pala sa candy yan. Mahilig pala sa candy yan. Oo, okay. Ay, kayong makabi mo maanghang? Oo. Taas COVID? Oo. Wala, kaya niya yung... Si baby daw, nang pangit na rin ang ngipin. Nag-ano na, yung Oo. papalit na yun, ano. Ito nga pumangit Seven na kayo? mag-aapat na taon na eh. 7 pa magpapalit yung... Ay, paano kung bungi na? Eh wala na, ano gagawin? Hindi, magpapalit na nga, bungi na eh. Di pa yung mag-ano, tutupo yung pag pitong taong. Hindi na kayo kalambi. Hindi na mga sabihin. Kaya na kayo ba? Yes, makakanood na naman ako ng ano, aking mga pinapanood. Sabi ni Wiwi, Makaka-relax na naman ako sa kwarto kung walang generator. Dahil doon kasi nakakagalaw siya. Gawa nung may isang pitatlo. Diba? Double deck yan ah. Nakakapag-exercise yung katawan niya at doon. saka gamay niya yung kama niya. Hindi, may generator kila Tita Isang daw. Maingat. LC yun, kaya na ano, nasawit yun. Yun. Baka yan silang naman papantay mo. Sabi niya, pinalta niya ano eh. 800. 2.5 daw hinihingi ni Jerome. Mahal talaga kung kuha si Jerome ng brand. Yung kay Chris ha, kinuha, pinili lang ni Chris yung second hand. Surplus, no? Oo, ano sabi niya din? Kung pabilang kita ng brand nyo, ako talaga dito. Pero yan na lang tayo sa ano. Ah, ano yun? Yung mga pinagpalitan. Oo, Hahanap yun. 800 lang. Ay baka naman kasi pinipili ni Jerome talagang brand. Yung talagang Oh, brand new talaga yun. eh sana nga, marunong din naman si Jerome. Binigyan na lang ng ganito. Ano ko ba? Bayaran mo na lang din. Ano ko papayos-install ng ano? Parang nila. Wala na. Kaya tayo hindi kay tatay. Kung nagpapakasyon kay may ano na yun. Tayo yung kamot. Nasa ako. Ano kayo yan? Wala naman eh. Ba't? May bigay na offer. Dito? Oo. Pinaghati-hati na ito. Kaya ikin daw yun. Wala nga si tatay. Sabi ko kay ate, hatiin mo na, hati na lang kami nili. Bigyan mo na si tatay. Si tatay. Nakakain ba ng okra yun? Oo. Kailangan nyo yung sinagdadiyan. Hindi, si Bruha, lulutuan niya na ako ng ano, magulay. Tangina, sarap ng gulay nun eh. Ba't pala doon tayo kay ate ng birthday mo? Si ate na sabi. Hindi ako. Ay ko. Nilinis ko naman eh. Gagawin ako nito dito. Kaimes. Ang iniwanan ko lang kay ang iniwanan ko lang mga liquiding eh yung yung tinabaldo eh sa lamesa. Kaya, Shell. pero sabi niya to siya liquid daw, baka niliquid ni baldo. Ay, hindi na. Oo. Sabi ko, nabasag nga yung isa pang ano eh, pilsin eh. Nabasag? Oo, dumulasot kamay niya ako na. Ito. Baksak din sa ano, sa Pero ano yun? Ano na? buksan, buo. Oo. Ako pa nagtimis eh, baka sabi ko baka mati po si Waldo eh. Buta hindi pumatak sa paa. Wala mo. Pagkulo pa rin ako pumuputok. Oo. Eh, ang tulis ng ano, ng pagka... Nakakapakiramdam ng red horse na. Pagpagod kisay ko. Oo. Maganda yung pilsen. Kaya nga ako magwatak ako. Kaya nga ako magwatak Pag ako pag-banlaw, mas gusto ko pilsen. Ay, si ano yun, si isang ganadong-ganado. Isa lang kasi makapag-ibig. Ha? Isa lang makapag-ibig. Kaya nga, eh, red horse eh. Ang bigat ka ano sa libdek. Gusto ko kayang pilsen. Doon pala no, pag ano, no, bibili ka na, dadalhin mo kayo. Ayun, Kaya- yun yata yung tanga. Bobo yung driver mo.
Paso. Yung tangkal na yan. Ang alin? Nasa gulong. Wala. Oo. Yung Kita ka ano? Wala. Ganyan talaga yung size. Pagpun sa store. Tingnan nyo. Style niya. Ayun, labas na. Tingnan. Hindi, labas na. Labas? Oo. Pwede tayo. Gising na Ela ko? Oo. Ha? Okay. Ela, kinakain mo na yung coke float mo na? Ha? Kinakain mo na yung coke float mo? Yung spaghetti mo wala? May binigay mo spaghetti? Yan, yan, tas kanya. Maliit lang yung price niya, no? Paano ka ron? Dala mo yung e-bike mo. Hindi, bukas pa naman bawal. Ah, bukas pa daw? Sabi? Oo. Yan, makaramdam muna kayo. Tanongin nyo kay Kap, bro. Ba, bayaran mo yung e-bike namin, Kaps. Hindi na namin magagamit. Pwede yun doon sa Santo Tomas. Pabiyahin mo kay RJ. No, tita, hindi na pala magamit ko yun. Dito na lang ako, paikot-ikot. Pwede po silang